what's up mga idol? It's your boy here again. At kung mapapansin nyo mga idol, ang aking mga vlogs is kadalasan mga video reaction. At naiisip ko na what if lumabas at gumala sa iba't ibang tourist spot dito sa aming lugar mga ludi. Diba pwede yun? So agad akong napaisip mga idol kung saan ako pupunta at sino ang aking kasama. Yun mga idol, napipili kong puntahan ngayon ang Balay Sungayan. Siyempre, isasama natin ang ating kapatid mga idol. Itong napili natin na tourist spot mga idol, nasa tuktok ng bundok at siyempre, nasa gitna ng bukid. Kaya siguradong enjoy na enjoy to at napaka-excited tong gagawin natin ngayon mga idol. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! So yun mga idol, habang nagta-travel kami sa daan papuntang Balay Sungayan, ini-enjoy muna namin ang mga magagandang tanawin mga idol. At maya-maya may idol tayo dito na nakikita. At syempre mga idol, pagkatapos ng ilang minuto, nandito na tayo. So yun guys, finally, sa mahabang oras namin pagta-travel, ayun, nakarating na kami sa Balay Sungayan. So let's go! Kasama natin ang ating malupitang kapatid na si Boy Bangking. So siyempre mga idol, tamang lakad lang tayo para makarating doon sa tuktok ng bundok mga idol. So yun mga idol, lakad-lakad lang tayo at bibidyohan pa natin ang mga ibang kaganapan mamaya mga idol. Agad mga idol. At siyempre yung entrance. And guys, kakatapos lang natin nagbayad ng entrance fee dito sa Balay Sungayan mga idol. Sana all, sobrang ganda ni ating mga lodi. Ito po yung lalakarin natin mga lodi. Sobrang taas mga lodi. Kaya syempre, makikita natin dito bukid mga idol. Nagkakapagod mga idol, but sobrang exciting to. Let's go! Guys, sobrang pagod. So yun mga idol, pahinga lang tayo ng sabihin kasi hinihinga lang tayo. So yun mga idol, sa ilang oras namin pag-akyat dito, finally narating na namin ang tuktok ng bundok mga idol. At napakahirap ang daanan mga lodi, pero sobrang excitement mga lodi. At pagdating namin dito mga idol, sinalubong kami ng puging crew at sinabi niya sa amin ang mga rules dito. So yun mga idol, wala nang intro-intro, in-enjoy na namin ang lahat ng magagandang view dito mga lodi. Ang ganda dito mga idol, sobrang nakaka-relax at fresh na fresh ang hangin dito. At nakakawala ng stress, promise mga idol. Parang nasa heavy na tayo. At dito naman sa kabila mga idol, sobrang ganda ng view. Nakaka-miss talaga ang mga nature mga idol. So yun guys, biglang umulan dito guys. As you can see, umulan na guys. So ayun mga idol, hindi namin namalayan ang oras, napapagabi na pala. So naisipan na namin na umuwi mga idol. Yun mga idol, dito na natin tatapusin itong video na to. At kung isa ka sa mga bagong tao na napunta dito sa channel ko at nagustuhan mo itong mga videos ko, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video i-upload. Bye!